Okay, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat ng mga Pilipino sa buong mundo. Narito na naman ang For Decade Duo with me, June, and my partner, John Mo, to give you songs of love and life. And Love now, and Life. yan. At ngayon, isang awitin po para sa mga kababaihan daw, sabi ni John Mark, na ang katawan ay korteng Gitara. ayan. At pwede rin pong naka-front view, pwede rin naka-side view. As long as korteng gitara, kahit na korteng bass guitar na malaki, as in yung acoustic bass, fretless, ika nga. So, para sa lahat po ng mga nakakaintindi ng Tagalog, para sa inyo po. Kailangan magbihis, sayang din naman ang forma. Lagi rin namang may sisingit sa tuwing tayo'y magkasama. Bakit pa kailangan ng rosas kung marami namang nag-aalala sa'yo? Upo na lang at aawit, maghihintay ng pagkakataon. Hahayaan na lang silang magkandarapan na manligaw sa'yo. Idadaan na lang kita sa awitin kong ito, sabay ang tugtog ng gitara. Idadaan na lang sa gitara. Mapapagod lang sa kakatingin kung marami namang nakaharang. Aawit na lang at magpaparinig ng lahat ng aking nadarama. Pagbibigyan na lang silang magkandarapan na manligaw sa'yo. Idadaan na lang kita sa awitin kong ito, sabay ang tugtog ng gitara. Idadaan na lang sa gitara. Pagbibigyan na lang silang magkandarapan na manligaw sa'yo. Idadaan na lang kita sa awitin kong ito, sabay ang tugtog ng gitara. Oh, idadaan na lang. Sa gitara. Okay, good night po sa lahat.